Sa harap niyo ng batang aswang, hindi niyo pa pinatay. Humingi sa akin ang pagkakataon ng apo ko. Pinagbigyan ko si Juan dahil naniniwala ko sa kanya bilang isang tagabantay. Tonton! Maghintay ka sa isang pagsubok kung saan mo gagamitin ang mga natutunan mo sa ibig sabihin ng tunay na karunungan. Ayos ka lang. Okay na ako, Kuya Juan. Siya nga pala, maraming salamat sa'yo sa pagligtas mo ulit sa buhay ko, ha? Wala yun. Pababayaan pa naman kita. Maraming salamat din sa'yo. Dahil kundi dahil sa'yo, hindi ko mapapalabas ang panan ng karunungan sa Baka La Cruz. Bago sa data ang tagabantay. Astig ka pala, Kuya Juan, eh. Ang galing mong gumamit ng pana. Bilis! Patayin niyo yung bata! Ano? Tagabantay! Bigay mo sa akin yung bata yan! Saan mo hindi! Papatayin namin lahat to! Kael, I'm gonna put you on speakerphone. Kailangan marinig to ng iyong ama. Si Juan ang sinasabi ng mga kalahi natin na may hawak ng bata. Pakawalan niyo mga bata! Hindi! Baba mo yung para mo! Gawin mo lahat ng paraan para makuha mo ang bata. Kailangan natin malaman kung anong sinabi niya sa Kapatiran at kay Juan ng tungkol sa atin. Huwag kayong mag-alala, Ma. Ginagawa ko na ng paraan. At may isa pa akong ibabalita sa inyo. Ano yun, Kael? May bagong sandata ang tagabantay. Nakita ko naging pana ang Baka La Cruz. Kung maaari, Kael, kunin niyo ang Baka La Cruz para matapos ng lahat. Yes, Ma. Napaalala ko sa'yo. Huwag mo siyang sasaktan. Opo, Ma. Kuya Juan, akong bahala. Kailangan ko iligtas yung mga bata. Hindi, Kuya Juan. Kaya ko to. Kailangan kong iligtas sa mga bata katulad ng pagligtas mo sa akin. Sigurado ka? Itawan niyo yung mga bata! Nandito na ako! Makinig kayo sa akin, ha? Takbo! Ito ang kinakatakot ko, Samuel. Nalalapit na naman si Juan sa mga pagkilos natin. Baka mamaya mangyari na naman ang nangyari dati. Baka mamaya masira lahat ng mga plano natin para sa ating kalaki. Eh, hindi mangyayari yan kung si Juan ay nasa panig natin. Kaya niyang talunan ng lahat ng pwedeng umusik sa atin. Gamit ang Baka La Cruz? Hindi, Laura. Kapag tinanggap na ni Juan na siya ang tunay na anak ng dilim, hindi na niya kakailangan ng Baka La Cruz. Magagawa ko ng dapat ko ng matagal ginawa. Ang sirain ng armas na pumatay sa marami nating kalahi. kayo ni Kuya Juan. Huwag na kayong matakot, ha? Pabalik ako. Tonton! Tonton! Juan, ligtas na yung mga bata. Oo, Tonton. Ligtas na yung mga bata. Kuya Juan, maraming salamat sa'yo. Mabuti kang kaibigan. Tonton. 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 Mahal kita. Tonton. Sino ka man? Kapag pinakawalan kita, sigurado mambibiktima ka ng mga tao. At magiging kargo ko ang tao papatayin mo. Hindi pa ako nakakapatay ng tao, ah. Hindi ka pumapatay ng tao? Eh, paano ka kumakain? Bibigyan nila ako ng laman loob, tapos kakainin ko. Pero hindi pa ako pumapatay. Kahit na, kumakain ka pa rin ng laman loob ng tao. Siyempre, yun lang ang pagkain namin, eh. Doon lang kami nabubusog. Eh di pag hindi ako kumain, mamamatay ako. Aswang ako, wala na akong magagawa doon. Kaming mga tao, hindi lang kami basta pagkain. Tonton, may pamilya rin kami. Meron kaming damdamin at nasasaktan din kami. Meron kaming mga pamilya na ayaw din namin maulila. Kaya kami napipilitan labanan kayong mga aswang at patayin dahil pinapatay niyo kami. Kuya Juan, sorry ah. Ayaw na palang kumain ng tao. Anak, ano nangyari? Wala na problema. Patay na ang batang kalahi natin. Bakit ganyan ang boses mo? May problema ba? Namatay lahat ng kasama kong kalahi natin. At kinampihan siya ng batang aswang. Paano nangyari yon? Mukhang nakuha niya loob ng bata, ma. Natalo na naman ako ni Juan, ma. Natalo na naman niya ako. Huwag ka mag-alala, anak. Hindi pa dito natatapos ang laban natin kay Juan. Marami pang pagkakataon para makaganti tayo. Sa kanila ng iyong ama. Juan? Best friend! Nasaan ang batang aswang? Pinatakas bang? May pangalan po siya, Mang Pepe. Tonton. Anong nangyari sa kanya po? Patay na po siya, Lo. Namatay siya sa pagliligtas ng mga tao. Aswang magliligtas ng tao? Papatawa ka yata. Hinostage ng mga aswang ang mga bata at sinakripisyo ni Tonton ng kanyang buhay para mailigtas sa mga to. Lolo Jules, ang Pepe, hindi kagaya ng ibang aswang si Tonton nung sinubukan po siyang paliwanagan na ang mga tao ay hindi basta pagkain lang. Naintindihan niya po ito at mas ninais niya pang magutom kaysa pumatay ng tao. Sana lang po nabigyan siya ng mahabang panahon para magbago. Ikinalungkot ko ang mga nangyari, Apo. Dapat hangaan ang batang yan dahil ibinuwis niya ang kanyang buhay para magligtas ng tao. At dahil po kay Tonton, mas naintindihan ko at natutunan ko ang ibig sabihin ng tunay na karunungan. Handa na bang lahat para makatagumpayan ang mensahe kay Saragnayan? Opo, Ama. Sa katunayan, nakikipag-usap na sa akin ang mahal na Saragnayan. At ang sabi sa akin, handa na raw siyang makipag-usap sa iyo. Sa pamparaan? Sa pamamagitan ng anito, Ama. Sinasabi ko nga ba po, may pupuntahan ang lahat ng pangyayaring ito. Ang batang aswang na yun. Siya ang tumulong sa akin para mapalabas ka ang pana ng karunungan. Kagaya nga po yung sinabi sa akin, Lo, gumawa po ako ng desisyon. Kahit alam kong lahat kayo hindi magiging sang-ayon sa pagtakas ko sa bata, pero hindi ko po pinakinggan ang aking isipan. Sinunod ko ang sinasabi ng aking puso. Siya ang nagsabi sa akin ng tama at mali. Tama po kayo, Lo. Ang tunay na karunungan nanggagaling po dito sa puso. Mahusay po. Mahusay. Mahal na Saragnayan, narito kaming mga nilikha mo. Kausapin mo kami kung ano ang nais mo sa amin. Saragnayan. Pagbati sa'yo na. Sabihin niyo sa akin, mahal na Diyosa, kung ano ang inyong mensahe. Masaya ako at tapat mong pinamumunuhan ng lahi mo sa mga at naririnig ko ang inyong mga dasal. Hindi magtatagal at lalakas din ang inyong mga lingin at sasakupin ninyo ang mga tao. Ako'y nagpapasalamat at nakipag-usap ka sa akin, mahal na Saragnayan. Gusto ko lang malaman kung paano mapapabilis matupad ang inyong mga mensahe. Para magtagumpay ka, kailangan mahawakan muli ng anak ng dilim ng bato ito para lumabas ang pinakamalakas na kapangyarihan na hindi niyo pa nakikita sa mundo. At kapag nangyari, magaganap na ang tagumpay. Paano kung hindi pa handa ang anak ng dilim? Kung gayon, pag-ingatan ng anak ng dilim hanggat hindi pa siya handa. Subalit bilisan ninyo, sapagkat siya lang ang susi ng tagumpay. Ang tagumpay natin na. Salamat sa inyong mga gabay, mahal na Diyosa. Makakaasa kayo na masusunod ang inyong mga utos. Lang ako nakarinig nun na ang isang aswang kayang pigilan ang pagtatakam niya sa laman loob ng tao. Siguro sa maikling panahon na nakasama mo ang batang aswang, nagawa niyang pigilan ang sarili niya na kumain ng laman loob ng tao. Hindi natin masasabi. Pag tumagal-tagal, hindi niya rin malalabanan kung ano talaga siya. Dahil hindi mo matakasan kung ano ka, kung ano ang iyong pinagmulan. Napipigilan niya, Mang Pepe. Tinutulungan niya mga tao para makatakas. Kung nabibigyan siya ng pagkakataon, mas pinipili niya na huwag manakit ng tao. Nagkataon lang po na pinanak siyang aswang. Pero hindi niya kasalanan yun. Juan, ang ibig mo bang sabihin? Kung iisipin natin, wala naman talagang kasalanan ng mga aswang sa mga tao. Na nagkataon lang na tao ang mga kinakain nila. Ganun ba? Hindi yun ang ibig ko sabihin, Rosario. Ang sinasabi ko lang, naiintindihan ko ang punto ni Tonton. Para rin silang mga tao. Hindi lahat ng mga aswang masama. Hindi ako sang-ayon sa opinion mo, Juan. Sa mata ng aswang, lahat tayo pagkain. Bandang huli, kapag gutom ng pinairal at ang kagustuhan kumain para mabuhay, papatayin nila tayo at ang ating mga pamilya. Wala akong nakikitang kabutihan doon. Lo, kayo, anong sa tingin nyo? May pag-asa kayo maging mabait ang isang aswang? Asiong, walang isang sagot sa tanong na yan. Tulad ng pinatunayan ng batang aswang na si Tonton, isinilang man siyang isang halimaw, maaaring malanghel pa rin ang kanyang kalooban. Kaya tayo, wala tayong karapatan na husgahan ng sino man, base lamang sa akala natin. Kaya ito, Pepe. Pepe, anong nakikita mo dito? Maitim na tuldok. Maitim na tuldok. Pero hindi mo nakikita ang kabuuan ng isang malinis na papel. Bebe, kayo nakapatahimik. Si Tonton pa rin ba yung iniisip mo? Sa bata. Tulad ng ano? Naalala ko sa kanya ang sarili ko nung bata pa ako. Anong ibig mong sabihin? Rosario, kailangan ko talagang hanapin ang tatay ko. Juan, mahanap mo rin siya. Kung ako nga, hindi ko akalain na matagal ko na palang kakilala yung totoo kong tatay. Hmm? Ano? Nagpakita sa'yo ang Saragnayan? Meron siyang magandang mensahe para sa atin. Ano pong sinabi niya sa inyo, Ama? Masaya siya sa ginagawa ko. Ngunit meron din siyang mensahe tungkol kay Juan. Kailangan kong bilisan ang pagsanib ni Juan sa atin at tanggapin niya na siya ang anak ng dilim dahil siya ang susi ng ating tagumpay. Parang si best friend eh. Juan, totoo ba yung sabi ni Asiong? Napalabas mo na yung pana ng kaluluwan? Oo, Mira. Sigurado akong matutuwa si Ina at ang aming buong kaharian. Maraming salamat din sa'yo, Mira. Dahil sa'yo natuto ko gumamit ng pana. At isa ka sa mga dahilan kung bakit ko napalabas ang pana ng karunungan. Mira, kagaya ng pinangako ko sa inyo, hahanapin ko ang anak ng dilim. At hindi ko hahayaan na mapakawalan niya si Pero sa kanyang pulungan. Maraming salamat, Juan. Hindi mo kami kauri pero tinutulungan mo kami. Hindi naman importante kahit anong uri ka pa. Kahit tao o diwata ka, basta ang importante gumagawa ka ng kabutihan at tama. Kahit asaw pa. Maraming salamat ulit, Juan. Sige, kailangan ko nang bumalik sa aming kaharian. Kailangan nilang malaman ng magandang balita. Mag-iingat ka. Asiong. Sige, Mira. Diway, ingat ha. Mabuti naman na palabasan ng tagabantay ang paanan ng karunungan. Kahit kailan, Ina, hindi ako nagduda sa tagabantay. Alam ko na tutuparin niya ang kanyang pangako at tutulungan niya tayo. Ako din, mahal kong anak. Tama ka. Isang ang mabuting tao si Juan. Sana lang mahanap agad niya ang anak ng dilim. O kahit makilala man lang niya kung sino nga ba ito. Huwag ho kayong mag-alala, Ina. Nangako ho sa akin si Juan. Hahanapin niya ang anak ng dilim sa lalong madaling panahon. Teka muna, Apo. Ano nangyari sa batang aswang na sinasabi mo? Wala na po siya, Le. Patay na po siya. Sinubukan niya po kasi akong iligtas sa aswang. Pero siya po ang namatay. Ibig mo sabihin, siya pa ang sumagip sa'yo. Opo, Ala. Hindi naman po lahat ng aswang masama. Katulad ng batang yun. Alam niyo, La, nakikita ko sa batang yun, yung mga katangian po ng bata pa ako. Ano ibig mo sabihin yan? Yung mga abilidad ko po. Eh, di ba sabi nga ni Lolo Dul tsaka ni Mang Pepe, dahil yun sa pagiging tagabantay mo? Ewan ko, Syong. Hanggang ngayon nalilito ako. Nung bata ako, iniisip ko na baka regalo sa akin ng tatay ko yung mga abilidad na yun. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa siya nakikita. Marami pa akong mga katanungan sa sarili ko. Kaya kailangan ko na siyang mahanap. Malapit na tayo magkakilala. Hihintayin ko yung araw na yun. Tayong dalawa ang mag-ahari sa mundo ng mga tao. Saksihan mo na ang pana ng karunungan. Simula ngayong Lunes, wala nang makapipigil pa. Walang kailan mo itatago ang katotohanan sa kanila. Hindi masisira. Pinangahawakan ko ang pangako ni Saragnayan. Ang matagal nang itinatago, baka kawala na. Ayan si Juan, pinoprotektahan na naman niya sa mga kalahi natin. Darating ang araw, patayin ni Samuel ang anak niya kay Ame. Siguraduhin mong nakatutok at nasa loob ka ng bahay. Dahil sa paglabas ng pinakamalakas na kalaban. Ano nangyayari dito? Yung kanong sinasabi ng Tatlo Maria, salot na babalot sa ating kaharian. Ano nangyayari sa'yo? Pinasagutin mo ko. Lalabas din ang katotohanan. Alam na ng anak ng dilim na ako ang kanyang sinama. Juan de la Cruz.